In this video mga kapadyak, meron tayong fork dito from, RST. RST, short for Rapid Suspension Technology. RST Suspension. Isa sila sa mga kilalang brand na gumagawa ng mga suspension, fork, rear suspension, dropper post, yung mga ganong klaseng product from Taiwan. Hindi nga lang to ganun ka mainstream sa atin, pero ngayon mas widely available na siya. Kasi ngayon nagparating na sila ng mga latest model ng mga RST forks dito sa market natin. Ito yung RST Stitch. So, yung RST Stitch, ito yung pang-enduro na suspension fork ni RST. Kung nagbibuild kayo ng pang-trail, gusto nyo lumaro sa mga enduro races, mga downhill races dito sa atin, basta gravity racing, gravity trail riding, ito yung fork from RST na pwede nyo makonsider gamitin. Ito yung Stitch. So, sa box, ito yung fork. Wala nang iba nakalagay. Fork lang. Iba natin. Fork andito. Yan. Mabalot ng plastic. Yun o. Balot na balot. Yun. Ito na mga kapadyak yung RST Stitch. Yan. Kung mapapansin nyo, iba na yung design ng decals niya compared sa previous version na na-release. Ngayon, medyo yan. Mas stealth look na, mas malinis tingnan. Kung gusto nyo minimalist, kung ganun yung looks na hinahabol nyo sa bike nyo, I think babagayan nyo na itong bagong decals design ni RST. Siyempre, hindi lang naman yung decals yung binago. Even yung internals dito sa bagong Stitch, iba na rin. Tsaka itong bagong Stitch nga pala, 38mm na yung taba ng stanchions nito. Napakataba niya na. So, from 36, which is yun yung usual for enduro, 38 na siya. Mas stiff at taba dito. Although meron nga lang dagdag na konting weight penalty, pero syempre mas capable siya na mag-take ng big hits. Hindi mo masyado mararamdaman yung flex nung fork kasi nga mas mataba na siya. Talagang stiff na stiff na. Tapered aluminum yung steerer. Stanchions, 38mm yung diameter, yung taba niya. Kulay black lang siya. And then walang markings yan. Malinis. May nakalagay na ganito, kulay orange na rubber ring. Ito, makakatulong to sa'yo para makita mo kung hanggang saan lumalaro yung fork mo. Or sa pagset ng sag, kung gaano kadami yung hangin na ilalagay mo, pwede mo siyang maging guide. Aside doon sa akin, nakikita ko kung nagbo-bottom out ba. Kasi once na ito, sumagadagan dito sa taas, ibig sabihin, bottom out siya. Meron nang nakalagay na ganyan. Air spring na klase ng suspension. Kakarga mo ng hangin dito. Gamit yung ganito. Shock pump, titimplayin mo yun, depende sa weight mo. Para maset mo ng tama yung sag, dito yan. Ayun yung cap. Ito yung kanyang compression knob, kulay itim lang din. OCR, yung ginamit dito. So magdagdag ng compression, magbawas dito sa knob na to. Diyan mo pipihitin. Yung lowers nito, glossy yung finish niya. Tapos yung decals din, glossy din. Pero sobrang minimalist ng decals, halos wala masyado. Ito lang. Ito na sa gilid lang na yan. Yung RST logo, syempre branding nila yan, yung orange. Nakalagay, RST Stitch, pang 29. May warning sticker dito. Ano pa ba? Wala na, yun lang. Yun lang yung decals niya. Wala nang ibang nakalagay. So, ang linis yan tingnan. Dito pala sa crown may decals na nakalagay made in Taiwan. Finish ng crown niya is glossy din. Same dito sa lowers. Arc nandito sa harap. Nandito yung clip para sa cable ng front brake mo. Dito dadaan. Dito sa arc niya may mounting point. May bolt dito dalawa. Meron pa dito sa lowers na bolt. Walang kasama yung package tong fork. Pero I believe ito siguro is for fender na directly bolted na dito sa lowers nitong fork. So, hindi ka na magme-mess around with zip tie, ganun, para makapaglagay ng fender. Meron siyang mounting para sa fender. Sa experience ko, laking tulong din pagka may ganun. Basta kaya lang i-clear ng spacing ng fork mo tsaka ng tire mo. Laking tulong pag merong fender kasi yung talsik, especially pag mga putik, may kasamang bato minsan. Sa mukha mo, dediretso yun, pero pag naka-fender ka, di mo alalahanin masyado. This brake mounting is post mount. Stock nito, 180 agad. So kung naka 180 ka na rotor, hindi mo na need na maglagay ng spacer. Salpak na lang nung caliper. Magamit mo na agad kasi ito, pang 180. Tapos syempre, 203 na rotors, bali wala naman dito sa fork na to. Kayang-kaya niya. Taba nito eh. So, basic na lang yun. May bolt dito, pang baklas. Tapos dito sa kabilang side, nandito yung rebound knob niya. Kulay pula. Pang-adjust yan kung gaano kabilis mo gusto bumalik yung pag-compress niya. Yun yung rebound niya. Hub spacing is 110mm. Boost hub spacing na 15mm. Yung axle niya is walang QR lever. Need mong gumamit ng Allen para mapihit mo tong axle. Clean look din dahil dun. Check natin yung weight nitong RST Stitch na hindi pakat yung steerer tapos nakakabit din yung axle niya. Siyempre kasama naman na yun. So, ang nakuha kong weight ay 2.73 kilograms. Hindi natin masabi na lightweight yung fork. Yung discipline niya kasi syempre pang enduro siya. Doon hindi tayo masyado nag-o-obsess sa gaan ng mga components. Mas
pinaprioritize dun yung tibay or yung capability ng Lexa fork na kayanin yung demand ng trail kung saan siya iraride. Also, yung mga features like yung mga drops, mga jumps, dapat kayanin niya yun. Dapat hindi siya masisira sa ganun. So, syempre, yung weight na yun, bali-wala. Itong RST Stitch, available siya sa 29er tsaka 27.5 na wheel size. Kung 29er mo siya gagamitin, pasok dito yung 29 by 2.8 na lapad ng tires, yung max niya. Ang sabi dito kung 27.5 na specific yung gagamitin mo, according sa website ni RST, 2.4 yung lapad. Hindi ko alam kung bakit ganun, pero yun yung nakalagay doon sa website ni RST. Sa hub spacing naman, 110 boost talaga. Tapos merong variant na may 20mm. So may mga hubs kasi na 20mm pang harap. So meron din doon. Tapos may variant din na QR axle. So ito kasi bolted axle siya. So wala siya nung QR na para lang tool free yung pagpihit mo. Pero sa akin, ito at least ito mas magaan, tsaka mas malinis, mas less parts to break. Okay na yan. Lagi ka naman may dala ng multi-tool eh. So, hindi issue. Ang available na travel para dito sa Stitch is 160, 170, tsaka 180. So, depende sa frame mo kung ano yung pasok na travel ng fork na pwede sa kanya. Yun yung pipiliin mo. Sabi sa akin, yung dating mga RST Stitch, adjustable internally yung travel niya. So, pwede mo pa siyang baguhin. May kakalikutin ka lang na spacer ata dun sa loob. Dun yung sa mga dating Stitch. Pero ito daw bago, may kailangan ka ng paltan na component. Siguro yung air shock para mabago mo yung travel niya. Yun yung sabi sa akin. Kasi, etong andito sa akin is 180. Eh, ang bike ko, doon ko ilalagay sa full suspension ko na lang. Yung bike ko pa naman, pang 160 yun. 170 okay pa daw doon sa bike na yun. Pero kung 170, tapos mag-overfork ka ng 180, siguro 10mm. Hindi naman siguro siya sobrang overfork pag gagawin. Pero malalaman pa rin pag na-ride. Gusto ko nga sana dito ko siya ilalagay dapat sa hardtail ko. Kaso lang, itong hardtail na to, 150, 160. Yun yung recommended na travel dito. So kung lalagyan ko to ng 180, nasubukan ko na din before na 180, hindi ko nagustuhan yung ride niya na naka 180 siya. Sobrang natataasan kasi ako. Yung fork ko dati nagamit, nagpalit pa rin ako ng air shop dun. From 180 nag 160 ako. Baka dito hindi pwede, pero siguro ko sa full suspension, okay lang, nasalpahan ko siya ng 180 na travel. According sa website ni RST, merong version din to na coil. Pero ang available ata sa market natin is yung air type. Usually kapag medyo higher end na fork or yung mas mamahalin na klase ng mga fork, pag may coil type version, mas mataas yung price ng coil type version kesa dun sa air type. Kung bakit? Siguro dun sa complexity dun sa pag-manufacture dun sa item, mas mahirap pag-coil. Kagandahan lang daw, maganda talaga yung ride quality ng coil. Sabi. Pero need mo na makuha yung tamang spring rate ng coil kasi hindi mo na siya ma-adjust. Unlike kung air spring yung gamit niya. Ito lang kailangan mo. Kahit anong weight mo, masiset mo siya. Basta meron ka nito, depende sa hangin, ikakarga mo. Yun naman yung advantage pagka air. Pero hindi pa ako nakatry ng coil. Alam ko lang na ganin yung ano niya, benefits. Yung 27.5 variant pala nito, pwede mo rin siyang gamitin sa 26er. Yun yung nakalagay sa website ni RST. Ang damper na gamit pala nitong bagong RST Stitch is OCR2 Plus. Yun na yung latest model ng damper nila. Yun na rin yung pinakamataas sa mga fork na in-offer ni RST. Yung OCR2 Plus na damper. Features, compression adjust, rebound adjust. Madali lang i-set up, simple lang. Hard anodized yung klase ng aluminum dito na ginamit sa kanyang stanchions. Material ng lowers is magnesium. Ang fork offset, may 51, may 43. Wala lang indication dito kung anong offset siya. Height naman nito, axle to crown. So, depende sa travel kung anong magiging axle to crown niya, yung taas ng fork mismo. Ilalagay ko na lang dyan sa screen, dyan nyo din makikita kung ano ba yung fork height na sok para dun sa bike nyo. Kasi usually, kapag tinignan nyo yung geometry chart ng bike nyo, lalo kung galing siya sa isang kilalang brand, kung ano mang brand dyan na merong website, pinapos yung geometry chart nila, usually kasama dun yung recommended nila na fork height, yung axle to crown. Kung pasok dun, okay yan. 220mm pala yung max na rotor na pwede mong gamitin dito. Nakalagay dito sa website ni RST. Bosch e-bike ABS ready daw yung fork na ito. Siguro, ito yung mounting point niya. Hindi pa kasi ako familiar din kasi hindi ko pa siya na-explore yung territory na itong fork mismo, e-bike ready. SRP nito is 26,676 pesos. Ayan yung price na sinabi sa akin ni Comet Cycles. Sila kasi yung nag-distribute nito sa atin ng mga RST products, si Comet. Kung saang bike shop merong stock nito, message nyo
na lang yung page ni Comet Cycles, mag-inquire kayo doon. Tanong nyo kung sinong dealer nila yung merong RST stitch kung interesado kayong bumili nito. Kung may mahanap akong link, lalagay ko dyan sa description. Pwede nyo na rin i-check doon. So, eto, ikakabit ko to dito sa enduro bike ko. Testingin ko na as is. Etong naka 180. Sana okay lang siya. Tapos gagawin pa natin to ng follow-up na review kapag na-testing na kasi ako mismo, ngayon pa lang din ako makagamit ng fork na RST. Excited. Yung fork ko naman na gamit ngayon, maayos naman siya. Pero try naman natin gamamit ng iba. Kung mararamdaman ba natin yung pagkakaiba from 36mm na stanchions dito sa 38, tsaka kung gaano ba siya kahirap i-setup. Kasi yung sa akin, medyo matagal din bago ko nakuha yung kiliti ng setup ng fork na yun. Tignan natin kung gaano ba kalaking pagkakaiba. Bukan natin ipantay. Ayan, pantay sa axle. Pagaling dito, ayan, ganyang kalaki. Yung itataas na itong suspension ko, 20mm na additional. Yung gamit ko ngayon, 160. Tapos ito, 180. Pero tatry ko muna. Kasi sabi, hindi daw tuma-adjust yung travel nito. Unless papalitan yung air shop. Ganun yung nabanggit sa akin. Subukan ko na lang muna din dito sa bike. Ito nga palang dati kong fork. Maigsi yung cut ng steer tube nito. Kaya ang ginamit kong stem, ganito. Mababa yung stock height. Itong fork na to, nung nabili ko ng second hand, galing siya sa bike na napakalit ng head tube. So, gagawin ko, since bagong fork, hindi ko siya ipapareho ng putol dito. Kasi kung ipareho ko siya ng putol dito, kailanganin ko ulit ng bagong stem na maliit lang yung stock height. So, magpapalit na lang muna ako ng stem. Buti na lang meron akong reserbang stem dito. Hindi mapwet. Ano rin pala ito? Mababa din pala yung stock height nito. Mababa din pala to. Sukat lang. Tangkad neto. Ayoko din naman ng sobrang taas kasi na saktuhan lang. Hindi sobrang baba, hindi sobrang taas. 7.5 inches. Okay na siguro. Kapit ko na ang star nut. Dali lang ako, may tool na tayo. Gamit yung tool na to, pampadali ng buhay, syempre. Para, pantay na pantay yung lagay ng star nut. At yun na nga mga kapadyak, nakabit ko na yung RST stitch sa bike ko. Testing na kaagad. Padyak kami papuntang Minox Bike Park. Enduro road muna. 12 kilometers, one way pa lang. Kaya naman tiyagain. Medyo naninibago pa ako. Kakapain ko pa yung settings. Gagawan ko pa ito ng follow-up review. Abangan nyo na lang din. Comment kung naka-RST stitch din kayo. Subscribe para hindi nyo ma-miss yung future uploads natin. Ride safe mga kapadyak. Yeah boy! Only hahon dropping. Sige, commit mo lang. Elbows out. Yan. Matatag. Yun oh. Yeah. Sakto lang speed. Yan. Control. Control. Yun. Ganda.